Samantala, nagpulong po ang lokal na pamahalaan ng Dagupan at 49 na mga vendors kaugnay ng nalalapit na kalutan at dalan sa Bangusan Street Party. Ayon po sa ulat mula po sa City Mayor's Office. Sa isinagawang dialogo, tinalakay ang mga patakaran at paghahanda upang mapanatili ang kaayusan, kaligtasan at organisadong daloy ng aktibidad sa mismong araw ng selebrasyon. Dumalo rin sa pulong ang mga kinatawan mula sa City Market Division, Waste Management Division at Task Force Anti-Littering para sa koordinasyon sa usapin ng pwesto, kalinisan at pamamahala sa mga basura. Ayon sa mga opisyal, pinaalalahanan nila ang mga kalahok na sumunod sa mga alituntunin kabilang ang pagpapanatili ng disiplina at pag-iwas sa anumang uri ng kaguluhan o pananamantala. Samantala, patuloy naman ang paghahanda ng City Engineering Office sa paglalagay ng mga tent at grills na gagamitin sa kalutan at dalan na nakatakdang isagawa sa Abril at 30. Inaasahan naman ang pagdagsa ng mga dadalo sa taunang selebrasyon bilang bahagi ng Bangus Festival ng lungsod. IFM News. IFM News. IFM News.